Yun mga kaspero, meron na tayong target at nakita natin isang batfish. So itatry natin kung tatamaan to. Ayan. Sana madali natin ito mga kaspero. At ito na, yun, sa pool mga kaspero. So meron na tayo first catch. At ang sunod mga kaspero, ito naman, grupo na sila. Kanina isa lang, pero ngayon grupo na. So sa grupo na to, iisa lang yung makukuha natin. Kaya ayun, may target sa pool mga kaspero. So pangalawang batfish na natin yan mga kaspero. Ito mga kaspero, napaka-epic ng pangyayaring ito. Ayan, nakikita nyo. Pindot ako ng pindot, pero nakalock pala yung trigger. Ayan, nahirapan ako. Kakapindot mga kaspero, kaya hanggang sa nakalis na siya. Bad trip ako sa pagkakataong yan mga kaspero. Pero okay lang, kasi meron namang kasunod. Ayop ko pa na ka. Woo! At nandito na tayo bumawi mga kaspero. Nakakita ako ng grupong Big Eye, Barracuda. Ayun. Sa daming yan, isa lang pa rin yung makukuha natin mga kaspero. Yan, sa pool tayo at nakaangat tayo ng isang Big Eye Barracuda mga kaspero.
At ito na naman mga kaspero, kita ulit tayo ng dugtut tuna. Estimated kilo nasa 8 to 10 kilo ito mga kaspero. Pero yung pangyayari yan, naulit uli, nakalak ulit yung trigger natin. So nung ibalik ko na, dumaplis na yung tama ng dugtut, kaya hinila ko na lang hanggang sa nakawala. At ito mga kaspero, nakabawi tayo. Ayan, nakakita ulit ako ng dugtut. At yan, sapol na talaga yan mga kaspero. Bali 11 kilo yan mga kaspero, kaya bumawi tayo dun sa una nakawala. Ayan, ang laki. Ang ganda ng tama. So sulit at nakanga tayo na isang dugtut tuna. Survive. Woo. What?
Oh.